So, welcome back na naman guys sa ating channel. Today, may bahagi po tayo sa inyo isang Nissan NV350. Nung last, si Sir nagpa-add ng pre-on kasi mahina yung lamig sa likuran. At nagtagal lang yon ng mga isang buwan at bumalik dito para ipa-general check-up sa atin guys. So, lagyan natin ng manifold gauge para ma-check natin kung ilan na lang yung kanyang karga. So ayan, nasa 60 PSI mahigit guys. So try natin pandarin ng aircon para malaman natin kung ilan na lang yung natira sa kanyang on aircon reading. So ayan guys, 10 PSI na lang, so kulang na siya guys. So i-check po natin to guys. So at syempre, dating una nating gagawin, syempre tanggalin natin yung buong dashboard at saka yung sa likuran na evaporator tanggalin natin para ma-check at saka malinisan na rin guys. So yun, check ko po, bitin talaga yung lamig. So yung sa harapan guys na aircon, medyo okay pa naman siya, malamig pa. At yan, umpisa na po natin sa pagtanggal ang buong dashboard at saka rin sa likuran na evaporator. Share ko lang guys, no, may kunting tip ako sa mga NV350 na owners. Ito po pala, pag limbawa, pag kulang na po ang kanyang karga, una po yung hihina yung lamig sa likuran. Yung sa harap, okay pa. So, ganyan po yung NV350 guys, kapag kulang na po sa karga, una pong hihina yung sa likuran na aircon. So okay, keep on watching lang guys para makita ninyo. I-share ko po sa inyo kung ano yung sira ng van na ito na Nissan NV350. Yan guys, dandaan lang po pagtanggal sa dashboard. At okay, after natin matanggal ang dashboard, next natin tanggalin ang kanyang evaporator housing. At yan guys, iilag lang po natin ng konti yung steel para ma-move natin yung sa blower housing. At saka next natin yung sa evaporator na housing. At syempre dandaan lang guys, baka magasgas yung windshield. So ayan na guys, natanggal na po. Ibalik lang po natin yan sa yung steel para hindi po magasgas ang pintuan. At ito na po yung blower housing at saka sa evaporator housing. Maghintay lang po tayo ng ilang minuto sa pagtanggal ng evaporator guys. So okay, ito na po yung evaporator guys, at kung mapansin niyo, meron pong kulay na green. So ibig sabihin, may ideya na po tayo na may
leak kasi ang langis po ng Nissan may nakahalo po na kulay na green. So at syempre para sure tayo, i-leak test po natin, ilublob po natin sa tubig. So okay, lagay lang po natin sa tubig para makita natin yung bubbles. So yan guys, focus lang natin. Yun po sa pula na bilog guys, kung makikita ninyo meron pong pakunting-kunting bubbles. So confirm guys, evaporator may leak po. So ayan, sobrang liit lang po ng kanyang leakage. So tanggalin natin ang kanyang foam para makita natin guys ang kanyang butas. At ang kanyang butas nasa gilid lang naman guys, pwede pa yung ihinang. Kaso nirecommend ko sa may-ari na magpalit na lang ng bago. Kasi hindi tayo sigurado sa ibang parte ng evaporator, baka doon naman mag-leak ulit. So papalitan po natin yan ng bago guys. So okay, at yun lang guys, maraming salamat po sa panonood at sana may na-share naman po tayong kalaman sa paggawa ng car aircon. So at kung bago pa lang po kayo sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-hit sa notification bell para updated kayo sa mga next video na i-upload natin.